Mabuhay! Welcome po muli sa another episode ng howtogreatfilipinofood.com. Ngayon po magluluto naman ako ng mixed vegetables Okoy or fritters. Ito po ang ating mga ingredients. Kung ano po makita nyo sa inyong pantry or kitchen, napakadali lang. Cut nyo lang siya ng maliliit. Tapos po yung aking carrots, shredded, green beans, cabbage, red and green bell pepper, zucchini, gagamit tayo rito ng all-purpose flour, 2 pirasong itlog, optional, seedless na red chili, spring onion, oyster sauce, chopped garlic, chopped ginger, celery, MSG, salt, and ground black pepper. Napakadali lang po. Pagsasama-samahin lang po natin siya sa isang mixing bowl. Tapos po, magpo-proceed na tayong mag-deep fry ng ating mixed vegetable fritters. Okay po, pagsasama-samahin na po natin lahat ng ating gulay. Kahit po hindi siya in order, walang problema. So, nilagay ko na yung ating cabbage, zucchini, shredded carrots, red and green bell pepper, thinly sliced ng green beans. Kailangan po thinly sliced ng green beans nyo, gawa ng matigas po siya. Sliced onion, spring onion, celery, garlic, ginger, optional, fresh red chili, seedless, oyster sauce, MSG or bechin, salt and ground black pepper, flour, at 2 beaten eggs. Imimix lang po natin siya at pagkatapos pong imix, kailangan po mag-stay siya sa aking fridge na mga 10 minutes para po mag-absorb lahat ng lasa bago po tayo mag-fry. Okay po, nag-stay po sa aking fridge yung ating mixture ng more than 10 minutes. Ready na po siyang i-fry. So ayan guys, ipapainit na po ako ng mantika. Tapos kumuha na rin ako ng sandok. Kailangan po lalagyan natin flat lang yung ating mixture na vegetables. Kailangan po nasa medium heat lang kayo. Tapos pa-flatten natin siya. Uubusin natin yung ating mixture hanggang sa maluto lahat. Three to 4 minutes, pwede na po siyang maluto dahil madali pong maluto ang gulay. At mamaya, once na mag-solid na siya, pwede ko na po siyang i-flip or baligtarin.
Ito na po ang ating finished product ng napakasarap at masustansyang mixed vegetable ukoy or mixed vegetable fritters. Gumawa na rin po ako ng napakasarap na dipping sauce, vinegar, soy sauce, chili, garlic, onion. Makikita niyo po kung paano gumawa ng dipping sauce. Pakicheck na lang po sa aming link sa YouTube kung paano gumawa ng sausawan. Maraming salamat po sa panonood ng howtogreatfood.com, howtogreatfilipinofood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!